pakalaw ko. Ay, no'y pakalat na doon. Ay, hiyama ko. No'y pakalaw. Ang iyong si Kisley, paglumat na ba? Dahil na sa hitarama mo. Lumang na lang mo, si Kisley. Ay, uy, gandang ka ko. Ay, no'y sabi na. No'y tabang ko, nagtaloy ba? Ay, tuminatubig ba? Ay, kumain ito! Ay, asyang matutagin na! Deliyaw greye! Deliyaw greye! Makarikis kino! Tayo na yaw ang bagkis kino! Pati ang nagabili mo! Kanino ba? Kanino ba? Deliyaw greye! Makarikis ki deliyaw greye! Kanino ba? Ba't ka libangan kita? Di yaw nito. Ay, Kisley, bukan yang akan lupa. Kali yang akan lupa, kamu. Ay, kita tidak maksud lah. Espina, Espina mana liyo kaya ko lang tong na bataw ni Naldi. Sarap na kita tawag sa ko siya. Kali daw may lang tong pang kali ba lang ginawa. Nasita ko po to kay no. Nasila ta kay no par ba. Sing ang tapio. Kali gino kasi po. Kulang na naik dapat kasi kay gino. Ay, marido kay ka tawag. Kay gino kasi ako ang